Magandang araw, kami ang Team Manila! At amin napiling paksa ay ang road clearing operations sa bahagi ng Recto, Divisoria at Binondo sa lungsod ng Maynila. So, tara na! Let's watch our vlog! Manila Mayor Isko Moreno launched a massive cleanup operation as his first main agenda on the job, expelling informal vendors that used to crowd the streets and public places, ordering a more efficient cleanup of road obstructions to make way for the vehicle and foot traffic. And among other efforts, the mayor's order is concurrent with the president's order of a nationwide road cleanup that raised more concerns on what would happen to the vendors and their stalls, who were driven away from their spots and livelihood. To fulfill the requisites of citizen participation, we engaged ourselves to be involved in the events and situations in the city of Manila and attempt to immerse ourselves with the current conditions, activities, and way of life amid the government policies they try to confront. Alam mo ba na road clear na? Sa aming huling pagbisita sa Binondo, Recto at Divisoria, nakapanayam namin ang ilan sa mga manininda doon. At ito ang mga video ng panayam na iyon. Oo, kinatabi lang naman kami. Pero tapos 10 days kami nag-zero. Tapos kaso ng studio. So yung sistema po ba dito? Meet? Dati yun. Dati. Pero may wala. So Yung ano mga na hawkers na lang. Ano nila yung ticket sa studio? 20 sa umaga, 20 sa gabi. Oo, nakausap lang. Tapos punta kami ng studio. Bago po ba yun ng road clearing kung magkatapos? Hindi, alam na rin namin. Kasi election pa lang. Alam na namin gano'ng mangyari. Kasi yun ang gusto ni Isko. Pero may nagko-collecta naman po ng basura. May nagko-collecta kaso nga lang, nakatambak lang yung basura. So nung bago po ba ng nag-road clearing, mas malakas po ba yung ano? Oo, malakas. Mas malakas kumpara sa ngayon? Oo. Kasi alis lahat, nagre-retail na ka sa loob ng mall eh. Kalaban namin mga Chinese. Bago po ba kayo ilipat, pinapili po kayo kung saan nyo gustong lumipat? O Ay, wala namang sinabing ganun. bigla na, binigay na lang po sa inyo yung Basta bangketa lang. Oo. Tapos kailangan lagi lang malinis. okay po. So may policies na po kayo na sinusunod? Oo, kailangan malinis. Tapos kailangan pantay-pantay. Okay. Ano pong ilang metro po yung tinakda? Wala. Bangketa lang talaga. Okay. Okay naman ngayon kasi malinis, maluwag. Hindi katulad noon. Basta lumapag na lang kami rito, okay lang. Ganun. May batas po 50. ba tungkol sa ilang metro? Wala naman, basta bibigay lang kami ng daan, ganun lang. Nagkaroon po ba ng abiso na magkakaroon po ng road clearing? Meron. Kaya mga kinakabahan nga kami. Pinalad naman kami na pagbigyan kami kasi hindi naman to daanan ng sasakyan. Ilang araw po ba yung nabigay na abiso po? Siguro, 2 linggo rin kami hindi nakapagtinda. Nung nagkaroon po ng road clearing, nagkonsulta po ba yung City Hall sa inyo? Kung ano po Meron lahat. Lahat yun may mga memo bago kami paalisin. Nagbibigay sila ng memo. Nagkaroon po ba ng notice bago nagka-road clearing operation? Notice? Opo. So, naabisuhan po kayo. Ilang araw po ba kayo pinabisuhan? Tagal, ilang araw, kasi ilang linggo, isang linggo kami nagsimulan lahat para pag-aralan. Nagkonsulta o nagkaroon po ba ng panayam yung City Hall sa mga vendors bago po? Pumunta siya dito, si Mayor. Nag-live siya dyan. So, Ilaya. nakausap niyo po Opo. si Mayor. Okay sa kanya itong Ilaya. Malinis siya. Pwede magtinda, oras, kahit anong oras sila gusto. Basta malinis pala ito iba. Na ilang sa mga vendor, parang nga walang buyer. Mas pabor sa mall kasi wala sila nakikitang vendor eh. Andun sila lahat sa mall. Kami parang napupunta na lang dito yung mga pauwi, tira-tira, gano'n. Hindi katulad dati na talagang mabili ang katawag buhay. Kaya nung maraming nawala mga nawala ng pwesto. Tapos kami swerte kami kasi meron pa rin kami kahit maliit. Diba? Ibang daming nawalan. Lahat ng mabuhay din. Hindi naman po sila biglang natanggalan ng pwesto dito. Na sabihan po sila Wala bakit. sabihan na clearing. Hindi
iba umaasang babalik, pero natigil yung ganun kasi daanan talaga. Sa ways ba, kumbaga kailangan makita ng diretso yung walang bendo. Pero po, pag po ba linear yung isang daan, binibigyan po kayo ng pwesto kung saan kayo pwede lumipat? Kasi kami rito, matagal na ganito na kami ngayon. Basta, Kung baga kayo po yung maghahanap kung saan kayo pwede lumipat. kumbaga kung ano lang yung pwesto namin, pagkasya namin. Kung ano lang yung nangyari sa ano namin, gusto nila lang. Amid the government efforts of a mass cleanup operation in the city, it seems that a public consultation did occur. Although such consultation did not result to grant the affected vendors much leeway to their benefit. Citizens claimed that there was transparency from government but not enough kind considerations for their sake. The citizens already knew these operations will inevitably occur, but a large-scale operation such as a cleanup would immensely disrupt the way of life. Thus, the process of consultations could have resulted to mutual expectations. But the government seemed close to suggestions and had already made up their decisions for the operations. So hi, galing kami mag-observe dun sa project na road clearing operations sa Manila City under the administration of Mayor Isko Moreno. So anong mga napansin natin dun sa unang bisita natin? Sa initial observation namin, ayun, very traffic pa rin and very congested, both for foot traffic and vehicle traffic. So, maraming obstructions, no? Vendor obstructions, meron pa rin. Illegal parking, marami pa rin. And tinotolerate nila illegal parking. And may mga constructions pa rin na half done. So, parang ayaw tapusin, nakanganga lang dun. So, parang half measure pa rin yung so far, yung initial observation, half measure na gawa ng policy. Ayun. Yung sa akin naman, napansin ko na mas lumuwag yung rekto at yung ibang bahagi ng kalye sa Divisoria. Pero ayun nga, dahil na-displace yung ibang vendors na galing dun sa mga main roads, ay na-infer namin na baka kaya naging mas congested sa smaller streets katulad ng Ilanan kasi doon na sila lumipat. So, ang pinakang napansin ko naman dun sa pagbisita namin initial is yung travel time ng kotse kasi nakakotse yung initial visit, and nung dumating kami dun, lumipas siguro yung 1 oras at kalahati bago uli nakalabas. Ibig sabihin ganun siya ka-congested sa minor streets, pero yun nga, dahil nga nagkaroon ng clearing, maayos naman yung takbo sa major streets or yung pinakang dinadaanan ng mga jeepneys. Ayun. So, anong napansin, di ba, nakipag-interact din kami doon sa mga vendors, no? Bale, kinausap namin sila habang kami bumibili, ganun. Ano yung napansin natin doon sa pagkikipag-salamuhan natin sa mga vendors? Ang unang napansin ko is sa interviews, lagi nilang sinasabi na nilipat sila pero hindi sila pinapili kung saan sila pupunta. Sabi nga nung isang in-interview that is kanya-kanyang diskarte na lang daw yung paglipat. Ayun, ikaw naman. Doon sa citizenship, participation, and engagement namin, according sa mga naka-interact namin, nakasalamuhan namin, na-disadvantage sila sa proseso nito. So parang, kesa sa parang mas guminhawa yung trabaho nila doon, parang mas nalugi pa nga sila both financially and socially ba. Ayun. So habang kinakausap namin yung mga vendors, napansin din namin na nung maitanong namin kung ano yung kumbaga standard sa kung gaano kalaki dapat yung bangketa nila na itinatayo sa gilid ng kalsada para hindi sila masita, wala daw sinabi na standard size. Basta lang daw ay huwag humarang sa daan yung kanilang bangketa. So, medyo problematic yung aspect na yun kasi hindi natin alam kung paano i-defend or hindi nila alam paano i-argue na tama lang yung measure, yung area ng bangketa na ino-occupy nila. Kilala ang mga kalsada sa Divisoria noon sa pagiging maingay at magulo dahil sa dami ng tao, mamimili man o manininda. Ngayon, ang ilan sa malalaking kalsada sa Divisoria tulad ng Recto at Soler ay sumailalim sa road clearing operations ni Mayor Isko.
Makikita mo ang pagluwag ng mga kalsadang ito sa totoong buhay at sa samu-saring post sa social media. Ngunit, ang mga eskinita ng Divisoria ay mas lalong sumikip nang malipat dito ang mga manininda na inalis mula sa malalaking kalsada. Ilan pa sa mga naging problema nang matapos ang road clearing ay ang mga manininda na hindi nabigyan ng malilipatan at yung ibang paulit-ulit pa rin bumabalik sa malalaking kalsada. Sa katunayan, sinubukan ng ilan sa mga napalis ang makausap si Mayor para payagan silang makabalik. Ngunit, hindi sila napagbigyan makausap siya. Cut. Ayun, yung napansin namin nung panghuling bisita namin sa Divisoria, well, in my experience, kung maikukumpara ko siya sa huling bisita ko 3 or 4 years ago, Divisoria back then, may reputasyon talaga siya sa pagiging magulo kasi dikit-dikit yung mga vendors, madaming tents, and yung recto mismo, tsaka road ng Divisoria ay sobrang sikip at halos magkakapalitan na kayo ng mukha at sobrang nakakapawis kapag daanan kasi mainit. Pero kung ikukumpara siya ngayon, ito ay mas maayos na at mas may madadaanan na may mga sasakyan at ang mga vendors ay hindi na sila gumigit na kumbaga dun sa daan. So, ano napansin mo naman, Marl? Isa dun sa mga nakita namin nung huling punta namin is yung isang vendor na nagtutulak ng kariton. Tapos, nung may para kasing may mga nagpapatrol dun sa area ng Divisoria regarding para dun sa mga ganong uri ng vendors. Nung may parating na pulis, agad siyang nagtulak ng kariton palayo kasi daw meron daw kalaban. So, isa siguro to sa mga mechanisms na inadapt nung ating mga vendors na hindi nabigyan ng ganong kagandang lilipatan after ng road clearings. Ayun, Ikaw naman, Lupi. So, yun nga, tulad nung sabi ni Marl, isa sa mga significant events na na-witness namin dun sa final observations. Along the road, may mga vendors na nagtitinda pa rin pero illegally. So, parang may butas sa implementation ng LGU ng Manila na nagtitinda sila doon pero once dumating mga police, mga kagawad, nagsisitakbuhan. May clip din kami pero tumatakbo din kasi kami noon nangahabol talaga So, parang pinapakita doon na nakita namin na may pa rin, may butas dun sa implementation. Ang mairerekomenda ng grupo namin para sa study na ito ay ang mas malayang diskurso kasama ang LGU at ng mga vendors dahil ang current perception ng mga vendors, meron silang some level of citizen engagement dahil kumbaga sumusunod lang sila sa binababang memo ng LGU. Pero ang level na ito ay kumbaga nag-i-inform lang ang LGU at hindi siya ganoon ka nag-e-engage sa mga tao dun sa Divisoria. Kaya kailangan natin ng mas malayang diskurso kasama yung mga citizens na involved para mas alam natin yung perception nila, yung perspectives nila, at kung ano talaga yung mga problema na nai-encounter nila doon sa Divisoria. Ang level ng citizen participation na ina-exhibit ng Manila LGU ay kumbaga nag-i-inform lang sila by sa pamamagitan ng pagbaba ng mga memo na ibinibigay doon sa mga vendor. Pati sa pagpunta ni Isko Moreno doon sa Divisoria ay para lang mag-inform na ganito yung pulisiya na i-implement niya sa administrasyon. Kaya mas mainam talaga na magkaroon ng mas malayang diskurso na magkalibel ang gobyerno